Bakit? I am sick. Sikat ko masakit. Kaya nakay. Sakit-sakit isusuot ko. Matayan saan? Pwede na! Pero may matipulot mo. Tumalag ni Agas. Sakit samot awan sahod na ba ito lakay? Guri-gurang magpay. Hindi nabisa nga Agas. Ate nila kay. Ate ni Agas. Ang mga patayata. Promise na. A few moments later. Bakit? Oo. Oo, Kaya matagbayan manan. na di Agas. Ganyan mo. Malimulat mo. Sakit na sa tinusuko. Bagay. Maganda na bisbisan Agas, Mau. Kure ka, dala panunod ko nga nabisa nga aga. Bola lang yan. Hindi ka bibisaan. Bakit? A few moments later. Hindi ka bakit? Pwede nabisa nga aga sa lakay. Ano ang senyo? Natamimi kayo? Kitang paitang ko mag-indag ka lang. Sana all. Dito sa Dior Oraya ka talaga pinakapabisa ka Agas. Ang patay. Oh my God! Wow! Ay, naapo ba kayo? Ay, may sapay lang na take good day. Nakikat sa nagiti sa kiti suso. Sige. May sapay ba kayo? May sapay. Bumangon ka na. May sapay. Sana all. Ay, naapo. Kaya, nag-imas dahi nga Agas ay nagbisa. Ay na, bakit? Pag mabaling ingat nga to, ti-dose na. Jay Agas. Sige, bumangon ka na. Gago. Wait, the best talaga tayo Agas. Bakit? Sabi ko na stop! May sapay. O, bumangon ka nga rod lakay. Ay, may sapay. Bumangon ka nga rod lakay. Nakulig sa ka nga pero ka lang. Ay, naapo. Oo, ina mo ba? Isa bakit? May saman pa yung bakit. May sapay. Sapay. Nablasan ka. O, si overdose na dahil ka. May isang overdose na dito. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sige. Hindi pinakatapis nga Agas. Ay nga nakita ko. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Baga kong bakal.